guys, magandang araw sa atin. Welcome ulit sa ating bunting channel guys. Malinig sa'yo ulit tayo ngayon. Kaya lang sobrang hangin guys. Yan. Hapon na guys. Kaya try nating makakuha ng pang-ulam. Buenas mo naman! Dito na tayo sa taas ng yun, mahiwagang puno ng sampalok guys. Try natin makahuli. Okay guys, sabayanan nyo yung mga tira natin kung meron. Stay tuned lang guys.
Hindi siya malaki guys, pero good size. The next day. Yan, uwian na guys. Nakatatlo lang tayo guys. Di pa nabidyoan yung isang malaki. Yan o. Dalawang maliit. Tsaka isang malaki. Yan, hindi nabidyoan guys. Kala ko naka-play. Ganda pa naman ang pagkatama ko guys. Single hand lang. Single hand lang dito sa bullpup ko. Yabang-yabang nito. Yan, sige guys. Salamat ulit sa panonood ninyo guys. Hanggang sa sunod na video na naman natin. Sige, salamat guys.